patapos ay masasabing konsepto lamang. Dahil sa bawat araw na tayo ay natututo, tayo ay nagtatapos ng isang makabuluhang bahagi ng ating buhay. Ang pinakamimiti nating sandali ay dumating na. Sa kabila ng napakaraming hamon na sumubok sa ating pananalig sa Diyos at panandali ang nagpahinto sa ilog ng ating mundo, napakarami pa rin naman ang dapat nating ipagpunyagi at ipagpasalamat sa buhay. Ngayong araw, sabay-sabay nating matutunghayan ang isang ginintoang sandali na bagamat bago sa ating nakasanayan ay inadya pa rin ng pagkakataong maganap. Ang araw na ito ay pagtatapos ng isang yugto ng buhay, ngunit ito rin ay magsisilbing susi sa panibagong hamon at pagsubok sa hinaharap. Ito ang ika-51 taong pagtatapos sa paaralang elementaryang Teodora Alonso Na may temang kalidad ng edukasyon, lalong patadagin sa gitna ng pandemya. Sa ating pinagpipitagan ng punong lungsod, Lungsod Quezon, Kagalang-galang Josefina Joy Belmonte, Kagalang-galang Alan Benedict S. Reyes, Kinatawan ng Distrito 3, Lungsod, Quezon. Kalihim, Kagawaran ng Edukasyon, Dr. Leonor M. Briones. Direktor, Pambansang Punong Rehiyon, Direktor Wilfredo E. Cabral. Pansangay na tagapamanihala ng mga paaralang lungsod, Lungsod Quezon, Dr. Jeneline Rose B. Corpus, Seso 6. Tagamasid Pampuro, Ginang Maria Corazon C. Silvestre. Ginang Erlinda C. Gornes, punong guro ng paaralang elementaryang Teodora Alonso. Mga kaguruan, magulang at mga panauhi, magandang hapon po sa inyong lahat. Bilang pagbubukas ng palatuntunan, ang madlay inaanyayahang sumabay sa pag-awit ng lupang hinirap na susundan po ng panalangin na pinumunuan ni Levi Braille S. Malaman, batang nagkamit ng karangalan. Susundan po ito ng pag-awit ng mga himno. Himno ng NCR, himno ng Lungsod Quezon at himno ng Sangayan ng Lungsod Quezon. kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago.
pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natamo. Sa lahat ng araw, uulitin ko'y ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong Panginoon, pinupuri at pinasasalamatan ka namin sa lahat ng mga biyayang pinagkaloob at sa dakilang araw ng aming pagpapatapos. Nagpapasalamat din po kami sa mga magulang at guro na matyagang kumabay na marating ang pinagkalooban namin ngayon. Patubayan mo po kami na magpatuloy ang kalitan ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, upang makatulong kami sa bayan at sa sangkatauhan sa pamamagitan ng isang matibay na pundasyon ng edukasyon upang ang bansa ay maging isang matatag na republika. Ang lahat ng ito'y hinihiling namin sa iyo. biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natamo. Sa lahat ng araw, uulitin ko'y ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Bayang mahal nating lahat, tampok ng NCR. Pusod nitong ating bansa, dulot kaunlaran. Taas noon iwagayway ang bandilang NCR. Karunungan at katarungan sa bansa'y itanghal. Mga lungsod ng NCR sa puso ko'y dangan. Ang adhika isulong ka, ang tanging NCR. NCR, NCR, dangal nitong bayan. NCR, NCR, dangal nitong bayan. Mga lungsod ng NCR sa puso ko'y dangal. Ang adhika isulong ka, ang tanging NCR. NCR,
mo ay saganang tunay, sa amin ang alab mo'y buhay. Sa iyong sigla kami nagpupugay, dito'y ilaw ang diwa mo. Hiyas ka ng bayang sinisinta, dito'y nukling mitiing banal. Sa'yo ang pag-ibig namin at dangal. Lungsod Quezon aming mahal, araw mo ay saganang tunay, sa amin ang alab mo'y buhay. Sa iyong sigla kami nagpupugay, lungsod Quezon aming mahal. Ugat ka ng layak kagitingan, dito'y nukling mitiing banal. Sa'yo ang pag-ibig namin at dangal, sa'yo ang pag-ibig namin at buhay. Pakinggan natin ang pambungad na pananalita ni Gavin Andre Bjorn V. Adeva, batang nagkamit ng karangalan. Kagalang-galang na punong lungsod, lungsod Quezon, kagalang-galang Maria Josefina Belmonte, kinatawad ng Distrito 3, kagalang-galang Alan Benedict S. Reyes, pansangay na tagapamanihala ng sangay ng mga paaralang lungsod, lungsod Quezon, Dr. Jeneline Rose D. Corpus, Tagamasid Pampurok, Ginang Maria Corazon C. Silvestre, aming minamahal na punong guro, Ma'am Erlinda C. Gomez, mga guro, mga magulang, mga kapwa ko, magsisipagtapos at mga panauhin, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa araw na ito, tayo ay nagtitipon upang ipagdiwang ang masayang pagtatapos ng mga mag-aaral sa ika-6 na baitang ng paaralang Elementaryang Sadora Alonso Batch 2020-2021 at nasasabik akong batiin kayong lahat. Malugod ko po kayong inaanyayahan na makaisa sa ika-51 pagtatapos ng paaralang Elementaryang Sadora Alonso na may temang kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Sa kabila ng lahat ng mga hakon ng pang-edukasyon na sa lihi ng pandemya,
ay napagtagumpayan natin tatapos ang ating pag-aaral. Muli, isang maganda at mapagpalang hapon sa ating lahat. Tunghayan natin ang pagpapakilala sa mga magsisipagtapos sa pangunguna ng ating butihing punong guro, Ginang Erlinda C. Guarnes, at ang pagpapatibay ni Dr. Jeneline Rose B. Corpus, Seso 6, punong tagapamanihala ng mga paralang lungsod Quezon. Sa ating pinagpipitaganang pangsangay na tagapamanihala ng sangay ng paaralang panglungsod, Lungsod Quezon, Dr. Jeneline Rose B. Corpus, Seso 6, ikinararangan ko pong iharap sa inyo ang 77 batang lalaki at 73 batang babae na may kabuuang bilang na 150 batang magsisipagtapos sa paaralang elementarya ng Teodora Alonzo sa taong panuruan 2020 at 2021. Pinatutunayan ko na kasiyasiyan po nilang natupad ang lahat ng mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa paaralang elementarya ng Republika ng Pilipinas. Kaya't hinihiling ko po ang inyong pagpapatibay ng kanilang pagtatapos ngayong ika-14 ng Hulyo. Batay sa kahilingan at pagpapatunay ng inyong punong guro na kasiyasiya ninyong natapos ang kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon, Republika ng Pilipinas, at sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin ng Kalihim ng Edukasyon, Kalihim Leonor Magtrolis Briones, pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos ngayong panuruang taon 2021, ngayong buwan ng Hulyo 2021. Binabati ko kayong lahat. Ngayon, dumako naman tayo sa pinakamahalagang bahagi ng palatuntunan, ang pagtawag sa mga magsisipagtapos na gagampanan ng mga gurong namamahala mula sa ika-6 na baitahan. Pangkat Aguinaldo, Gurong Namamahala, Ginoong Venancio M. Castillo Jr. Sean Prince F. Alesna, Wilmar G. Algura, Leoren C. Alvarez, Matt David I. Amante, King Edward V. Anchado, Alfred V. Carvalho, Calvin Kurt A. de Guzman, Wesley V. De Duque, Marky Del Rosario, Gisane S. De Los Santos, Justin J. F. Garcia, Irvin John P. Guzman, Edmar T. Lazara, Klein C. Lumoxo, John Jeffrey Lopez, John Justin Milan, Dean B. Melegrito, Aaron Molik, Genesis Quilates, Justin A. Suya, John Derek M. Forcatos, Daniel A. Cauyo, Carla Joyce A. Cosme, Honey Babe Cunanan, Shane Melody R. Dakanay, Precious Delia P. Donasco, Julie May Ann M. Spina, Amara J. T. Faustino, Gabriela Gatdula, Jessirel C. Gonzalez, Trisha May S. Manzarate, Eureka Enzel Shine R. Medina, Antoinette May Rascano,
Tanya Precious D. Season, Shira May F. Tabayoyo, Princess Rhea G. Villaruz, Chris Ann T. Volante. Pangkat Mabini, Gurong Namamahala, Ginang Maria Victoria T. Villanueva. Alan Dale M. Alesna Jr., Jeffrey A. Almazan, Cyrus J. N. Kabatingan, Humphrey E. Kaligiran, Julainel B. Castillo, Daniel E. Dabandan, Prince Michael Angelo Empleo, Alan Kyle B. Fabiñar, Stephen Clark P. Guzman, Brent Stephen F. Iliescas, Nigel John M. Culiano, Ulrich Macho B. Latorre, Verlin Jr. M. Maglake, Jerwin T. Mesa, Kurt Matthew C. Montesino, James Bryant M. Mora, Paul Darrell N. Piconcillos, Ace Clark S. Peleño, Bryce Gabriel P. Sarmiento, Aaron John T. Torres, Jamason Q. Victorino, Jamel Ivan A. Villanueva, Shaina May C. Aguilar, Feby Antonio, Ann Margaret C. Cabani, Portia Miles C. Cabanillas, Jasmine Allen P. Kodjama, John Phil Barry D. Fronda, Andrea Joy O. Isuma, Michael C. Leviste, Gian Antoinette B. Manzano, Sheila May E. Melgar, Alberta P. Mendoza, Raila Nicole Paquinga, Jaisel G. Romero, Regine F. Yunsan. Pangkat Bonifacio, Gurong Namamahala, Binibining Orieta B. Fontanilla, Nishan Adrian C. Capacete, Ibsen P. Dacela, Cesar Jr. S. Faustino, Joshua B. Fermo, Vince Gray S. Fernandez, John David D. Galapon, Franco Inemelo, Ezekiel Zap L. Ibanez, Givy Rose J. D. Lobos, Kobe S. Madrazo, Kurt Jared B. Melgar, Cedric Demetrio M. Reyes, Ivan D. Solano, J.R. A. Tamorga, Juan Gabriel T. Pierre, John Christopher A. Torida, Princess Kaya B. Abuhayo, Angel May Ate, Eunice Alison Bahado, Alicia P. Castro, Megan P. Castro, Janessa Uriel G. Catubay, Jeneline C. Cinco, Christine Joyce Detona, Alexa Adriana A. Elcano, May Karangalan, Micaela Shane B. Juanico, Zarina T. Lonto, Zoe Amber D. Montes, Trixie Airy L. Opage, Angel May C. Pangadlo, Julian Clarice Rica Blanca, Justin Micaela B. Rodriguez, Baby Ruth D. Tabora, Elaine Joyce M. Torcatos, Diane N. Prestiza, Angel May D. Verania. Pangkat Rizal, Gurong Namamahala,
Ginang Edna M. Tolentino. Sa paghalili ni Ginang Ginaline A. Tobago. Gavin Andre Bjorn D. Adeva, may karangalan. Tristan Sazke Alesna, Cyrus Kent P. Aquino, Erich Dave G. Conde, Clyde Ian Matthew A. Costes, John Paul B. Fabiania, may karangalan. Dan Michael I. Fernandez, Azariah Daniel C. Garcia, Armel John C. Hibong, Rafael Joshua F. Makaga, may karangalan. Levi Bryle S. Malabanan, may karangalan. Francis Aljon D. Marinas, Timothy Jarrell B. Masula, Joseph Reynald Pacudo, may karangalan. Yuan Aizen R. Rama, Aaron Martin S. Torres, Ashton Clyde M. Villanueva, Jazz Ethan D. Zenarosa, may karangalan. Aliana Kisha P. Amante, Christine R. Beltran, Maika Jamay B. Benito, Trisha May L. Carataw, Mikaela R. Dacanay, Francesca Nicole M. De La Cruz, may karangalan. Laika Marie S. Domingo, Jessica A. Dumelod, Francine Jewel G. Dorolfo, may karangalan. Chloe Absidi S. D, Princess Nicole A. Fabro, may karangalan. Mishu K. B. Hines, may karangalan. Samantha Kate M. Ilagan, Raven Luis S. Makaga, may karangalan. Francesca Leonor F. Magaling, may karangalan. Keisha Nicole M. Malabuyo, Laika Margaret Manalang, may karangalan. Juliana Charis L. Matyong, may karangalan. Zenaya Bianca Nacional, Micaela P. Ortiz, may karangalan. Joanna Princess Quinola, Rihanna T. Santiago, may karangalan. Micaela D. Yanson, may karangalan. Sa alinmang pagtatapos, pinababaunan ang bawat nagsipagtapos ng mahalagang mensahe mula sa ating mga pinagpipitaganang mga panauhin. Halina't panoorin at pakinggan natin ang mga mensahe mula sa kinatawan ng Distrito 3. Kagalang-galang Alan Benedict S. Reyes, punong lungsod ng lungsod Quezon. Kagalang-galang Josefina Joy Belmonte, Direktor ng Pambansang Punong Rehiyon. Kagalang-galang Wilfredo E. Cabral, at kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Dr. Leonor M. Briones. Sa ating principal, mga teachers, special guests, parents, at syempre ating graduating class of 2021, magandang araw po sa inyo lahat. First of all, I'd like to congratulate the class of 2021 for not only overcoming your academic challenges, but also the obstacles brought about by the pandemic. Kami po, ng inyong mga magulang, ay sobrang nagagalak sa inyong matagumpay na pagtatapos. Your graduation is not only the end, but the beginning of the next chapter of your academic journey. It is my fervent hope that you will be able to return safely to face-to-face classes, as I am sure miss na ninyo ang bawat isa. Starting today, you will all be remembered as a courageous batch of students
who endured one whole school year of online learning. Alam ko na ang inyong mga magulang at mahal sa buhay ay nagsakripisyo para makapagtapos tayo. That is why they also deserve credit. Kaya kung katabi ninyo sila, makisabi maraming salamat. Kaya po ang inyong lingkod ay nagplano at sinigurado sa inyong pagbabalik sa paaralan ay handa na ito para sa new normal. Meron na po kayong aasahan ng mga modern canteens, malaking auditorium, sports dormitory, skills training centers at marami pang iba. Sana ay excited na kayo makabalik, makasama ang inyong mga teachers at mga kaibigan sa classroom. Makakaasa kayo sa patuloy na serbisyo ng Yes na Yes sa ating mga estudyante at siyempre sa inyong eskwela. Mula po sa inyong Congressman Alan Benedict S. Reyes, congratulations, Batch 2021. Mabuhay at maraming salamat po. Isang mainit na pagbati sa lahat ng minamahal naming grade 6 completers. Gaya ng inyong mga guro at magulang, ipinagmamalaki namin kayo. Alam ko na hindi naging madali ang taon na ito para sa inyo at sa inyong pamilya. Kung kaya't makakaasa kayo na patuloy kaming magsusumikap na gumabay sa inyo katulad ng pagtugon sa inyong mga pangangailangan, modules man, school supplies, tablets at internet allowance. Bilang dating estudyante rin at kalaunan ay propesor, gusto kong ibahagi sa inyo na ang pagkatuto ay hindi lang natatapos sa pagbabasa o nasusukat sa exams at quizzes. Ang tunay na pagkatuto ay nakikita sa ating pakikipagkapwa-tao at pag-aalaga sa ating komunidad. Sa inyong pagtatapos ng elementarya, naway baunin ninyo ang inyong mga natutunan at magsilbi itong inspirasyon na patuloy na magsikap upang makamit ang inyong mga pangarap. Patuloy ninyong harapin ang mga darating pang pagsubok na dala ang mga naging karanasan ninyo. Ang inyong lingkod at ang aking mga kasamahan sa lokal na pamahalaan ng Lungsod Quezon ay nandito, palaging handang umalalay sa inyo. Kayo, aming minamahal na mag-aaral, ang aming inspirasyon. Muli, isang maligayang pagbati sa inyong pagtatapos. Mabuhay tayong lahat! At the onset, I'd like to greet and give you that warmest congratulations for surpassing the pan-academic year. To the parents, the proud ones, for being able to send their children at this stage, let us give ourselves a tap and say to ourselves, congratulations. Under such volatile, uncertain, complex, ambiguous, and disruptive circumstances, several unexpected silver linings have emerged in the basic education realm. Many of our aspirations at first seemed impossible, with all the doubts and apprehensions that made them seem really improbable. But when we summon the will, they now become our reality. Your Forgiveness graduates brought this momentous event into our current reality. Amidst this ongoing onslaught of COVID-19 pandemic that put enormous pressure in your part to adapt to the new learning norm, you never crumble, nor simply fold up. Your fervidness to learn carried this big day, the graduation ceremonies. With that, I warmly congratulate you all graduates. We
your DepEd Prime NCR family share with your heartfelt joy as you celebrate your phenomenal educational accomplishment. Although there have been many concerns and frustrations on the drastic change in schools posed by pandemic, the upside is we have shown the light on how we can uniquely do our part to survive with the mantra, education must continue. And now we reach this far significantly and memorably celebrating your accomplishment. Friends, ladies and gentlemen, with the virtual conduct of the end of school year ceremonies, we must realize that the crux of life is all about preparing our graduates to the next big step in their lives full of hope and courage. This COVID-19 catastrophe will eventually settle down. The Corona coaster will sooner or later stop, and in due course, the Corona Magedon will be the thing of the past. By then, you graduates will be the driving force to forge a post-pandemic future. In no doubt that you have persevered the learning challenges and made this far. You are the ones who will open up a new era. In no time, your generation will be our country's post-pandemic future and beyond. The theme of this year's end of school rites is strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic. Resonated the collective effort of our teachers, parents, school communities, local government units, partners in both public and private sectors, and other various organizations to ensure that quality basic education continue despite the challenges posed by the pandemic. To one and all who gallantly helped and made learning from home in varied modalities possible, we thank you. To all the graduates, let us look forward and ensure that you will be let us look forward and ensure that you will be the frontliners to change this nation, to change our country to a better one with the needed characteristics, with the needed attributes for the future. Congratulations and thank you very much. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff.
This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating
these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies,
And this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Ngayon naman, ating pakinggan ang talumpati ng pagtatapos ng batang nagkamit ng karangalan na si John Paul B. Fabiani. Kagalang-galang na po ng lungsod Quezon, kagalang-galang Maria Josepina Belmonte. Kinatawan ng Distrito 3, kagalang-galang Alan Benedict S. Reyes. Pansangay ng tagapamanihala ng sangay ng mga paaralang lungsod Quezon, Dr. Jeneline Rose B. Corpus. Tagamasid Pamporo, Ginang Maria Corazon C. Silvestre. Aming minamahal na punong guro, Ma'am Erlinda C. Guarnes. Mga guro, mga magulang, mga kapwa kong magsisipagtapos at mga panauhin, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay nagagalak na nabigyan ako ng pagkakataong makapagsalita sa inyo ngayong hapon.
Ang okasyong ito ay napakahalaga sa buhay namin bilang mag-aaral. Sa sabong ito ay masarap sariwain ang mga alaala at karanasan na naging bahagi ng aming buhay dito sa paaralang elementarya ng Teodora Alonso. Maraming masasaya, mahihirap at malulungkot na karanasan sa paaralang ito, lalo na ngayong mga huling araw ng pagsasama-sama namin. Marami kaming natutuhan sa paaralang ito. Lumago at lumawak ang aming kaalaman. Ito ang simula kaya kami nagkaroon ng lakas upang makapaglakbay at tahakin ang landas tungo sa aming kinabukasan. Kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Edukasyon ay pahalaga nating mga kabataan dahil ito ang ating magiging tanging yaman. Unahin ang pag-aaral, makinig sa payo ng ating mga guro at magulang. Sa kabila ng ating kinakaharap na matinding pandemya, ang COVID-19, hindi lang sa ating bansa, kundi sa buong mundo, nananatili tayong matatag sa bawat pagsubok. Mahirap man sa atin ang kalagayan ng isang buong taon, ngunit tayo pa rin ay naging matatag, lumaban, nagsumikap at gidamayan ng ating poong tapat. Kapwa ko, kabataan, dapat tayo ang maging kinabukasan at sandigan. Samahan din natin ang taimtim na panalangin. Yaman nating edukasyon ng instrumento na maging mapagpakumbaba at magalang. Organisadong pagkilos at pag-iisip at disiplina sa sarili ay kailangan. Naway ang edukasyon ay maging daan ng ating tagumpay bilang makabataan. Sa hapong ito ng aming pagtatapos, bagamat hindi tayo nagsama-sama o nagkita-kita ng personal, ngunit isang kagalakan ng bawat isa ang ating naramdaman. Sa hapong ito ng ating pagtatapos, tayo ay nagsumikap, nagtiyaga, lumaban, nagtiis sa tulong ng mga magsipag na mga guro. Kaya ating nakamit ang ating tagumpay. Nagpapasalamat po ako sa ating punong guro na si Ma'am Erlinda C. Guarnes sa kanyang pagpamahal sa ating paaralang elementarya ng Teodora Alonso. Sa lahat ng mga kaburuan, lalong-lalo na sa mga guro ng ika-6 na baitang at sa lahat ng mga magulang na siyang gumabay at sumuporta sa atin habang tayo ay may kinakarap na pagsubok. Congratulations to all graduates! Soar high! Mabuhay Batch 2021! Sa puntong ito, hinihiling na magsitayo ang mga nagsipagtapos para sa kanilang panunumpa ng katapatan sa pangunguna ni Joseph Reynald Facundo, batang nagkamit ng karangalan. Itaas ang kanang kamay sa ayos ng panunumpa ng katapatan. Kaming mga nagsisipagtapos ay taos-pusong nangangakong maging tapat sa aming kapwa, paaralan, bayan at Panginoon Diyos. Isa sa buhay namin ang mabuting gawi at asal na aming natutunan. Sisikapin namin maging masipag at matyaga sa pagtuklas ng karanungang nasimulan na upang mapaunlad ang sarili, ang aming pamilya at ang aming bayan. Higit sa lahat, panatiliing buhay sa alaala at kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, ang mga atikain at simulain ng ating magigiting na bayani. Kasiyahan nawa kami ng Panginoong Diyos. Sabay-sabay nating awitin ng may damdamin at kaisipan ang himno ng paaralang elementaryang Teodora Alonso. Kasunod ang awit ng pagtatapos na pinamagatang Panibagong Bukas.
namin iwanan ang nakaraan. Ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral. Dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Ngunit nating mga pangarap, dalang ko sa may kapal. Naway sa panibagong bukas, tayo ay magpaalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral. Dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Ngunit nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal. Naway sa panibagong bukas, tayo ay magtagumpay. Sa ngalan po ng pamunuan ng aming paaralan at mga guro, taos-pusong binabati namin ang mga nagsipagtapos, ang kanilang mga magulang at mga gurong pumatnubay sa kanila. Lubos din po kami nagpapasalamat sa lahat ng mga tumulong, nagtiwala, nakiisa at nagbigay ng suporta sa ating mahal na paaralan at sa pagtatapos na ito. Mga kaibigan, ang mga guro at kawaning bumubuo sa paaralang elementaryang Teodora Alonso. Ang pagdaraos ng programang ito ang patunay na kahit malayo, kaya nating pag-isahin ang isipan at puso sa pag-abot ng ating mga pangarap. Walang pandemya o kahit ano pa mang suliranin ang hindi natin kayang mapagbago upang masilayan ang liwanag ng bagong umaga. Ako po, si Ginang Mary Grace A. Arcino. At ako po, si Ginoong Rene John T. Cando, ang inyong mga guro ng palatuntunang nagsasabing, maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.